Hoy mga wari-waray, ako ini ang wari-waray ng taga-Sabang, nagbabalik. Ayaw niyo nga libre pag-subscribe sa akong YouTube channel. Ang pindi kayo pagsingan para permi ka mo updated akong mga bago na video na i-upload. Damo nga salamat. Hoy mga waray-waray, ako ini ang waray-waray ng taga-Sabang. Welcome ka mo sa akong vlog. Yan na, susunduin anay naton ang akong bukto na Hillary para dadon naton sa usang restaurant din sa Saudi para mahiklop. Okay, tara na, let's go. Pero ayaw ani nga limti pag-subscribe sa akong YouTube channel ng Pidlita at Bagtingan para permi ka mo updated sa akong mga bago na video na i-upload. Damo nga salamat. Adi kita yan na highway ikadtukan Hinari para Let's go. Freedom, sundoon. freedom. What? I need you. Maybe I'm falling for you. Maybe I'm falling for. Maybe I'm falling for you. Tara na. Ano na? Pagkantuan na kita. Sige. Sahod na? Why boss? Nakadali kita kuha ng kwarto. Kaya kaunan. Kita ko nato ng restaurant nila di dia sulod. Food. Paano lumingkod. Paksiw di mo maratindok na. Adi na ang pagkaon. Namulat na. Gugutom ka na. Ba, tumugutom na. Gutom na magkiro ko. Bago kita magtikak, subscribe mo na at pagtingin yung bell dyan para Pagkala kita. Subscribe mo na bago tingin yung bell. Gugutom na ko. Gusto ko na kumain. Yun no. Amin yung kinatawag na ano. bang paru-paro G. Paru-paro G. Ano kami amon sasakyan. Kaya mapiraw na liwat. Manguli na kita. Magsinat bill ka para update kayo sa akong nagatuan. Ulit rin na kuhan. Makiwaray channel. Okay na mo, salamat. Ayun na yung alimti pag-subscribe sa akong YouTube channel ng Pidlita at Bagtingan para permi ka ma-updated akong bago na video na i-upload. Tamang salamat.